Yo, what up? Ito po muli yung lingkod Galbong Bordado, ang reactionist na gwapo. Meron tayong update, breaking news update about sa mga nangyayaring kaguluhan sa mundo. Ang content na ito ay nagmula kay Good News. Yan, Good News Philippines. Yan, subscribe nyo siya guys. Click yung notification bell para update kayo sa mga balita, sa mga pangyayari, update sa mundo. Yun. Siyempre, subscribe kayo sa akin kung di pa nakasubscribe guys para update kayo sa mga ganitong uri ng content at reviews na ating ginagawa. Yun, wala man tayong inaantay. Sabay-sabay natin panoorin. Balitang pangmundo, balitang mahalaga. Yeah, balitang digmaan na sana mahinto na. Come on. Mga idol at kabayang breaking news. Grupo na suportado ng Iran inatake ang base militar ng Amerika sa Iraq. Kinumpirma ng Pentagon nang nasabing pag-atake ay kanilang intercept at walang nasawi sa mga tropa ng Amerikano. Kita sa isang video ang pag-activate ng sila para mabagsakin ang mga nasabing banta. Also, the same morning in Iraq, early warning systems indicated a possible threat approaching the airbase at Al-Assad, and base personnel sheltered in place as a protective measure. Dalawang bihag ng Hamas na parang mga US citizen binalayak na. These two Americans are now safely in the hands of Israeli authorities in Israel. We expect the team from the U.S. Embassy to see them very shortly. Over the coming hours, they'll receive any support and assistance they need. And of course, we're very anxious to be able to reunite them with their loved ones. Matapos masayang panoorin ng mga lider ng Hamas ang ginagawang paglusob ng kanilang grupo sa Israel noong 7 ng Oktubre. Ngayon, ang Hamas ay nauubusan ng lakas. Gusto nang makipagnegosasyon sa Israel at Amerika. Papalayain ng Hamas ang mga bihag nito sa kondisyong itigil ng Israel ang airstrike at pagiging agresibo nito sa Hamas. We are ready to release them, but we want from Israeli troops to stop their aggression. Ito ang mga impormasyong ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! Ang mga puwersang militar ng Amerika sa Iraq ay tinarget noong Miyerkules sa dalawang magkahiwalay na pag-atake ng drone na nagresulta ng isang kaunting pinsala sa isang maliit na bilang ng mga tropang Amerikano. Ang opisyal ay nakipag-usap sa Reuters sa kondisyon na hindi magpakilala ay hindi sinabi kung sino ang pinaghinalaan ng mga pag-atake sa Al-Assad Air Base at Al-Harir Air Base. Ngunit ang Amerika ay nasa heightened alert para sa aktibidad ng mga grupong suportado ng Iran habang patuloy ang tensyon sa rehiyon dahil sa digmaan ng Israel. So ayun, commercial. Yan. Panoorin natin bilang suporta sa content creator. Yan. Unskippable yan. Ayun, suporta natin. Yeah. Balik tayo sa news. Sa isang video ang pag-activate ng siraw sa isang base militar ng Amerika, isang uri ng countermeasure ng mga tropang Amerikano upang supilin ang mga paparating na banta. Sa unang pag-atake noong Miyerkules, kasangkot ang dalawang one-way drone na tinarget ang Al-Assad base. Sinabi ng dalawang opisyal ng Amerika, ang isa namang drone ay na-intercept ngunit nagawa pa rin sumabog at nagdulot ng minor injury sa mga tropa ng Amerikano at pagkasira ng ilang kagamitan. Ang pangyayaring ito ay kinumpirma ng Pentagon. And while I'm on the topic of threats, let me provide an update on the reports of several drone attacks against U.S. facilities in Iraq and Syria. Early yesterday morning, Syria time, October 18th, the Umatake garrison in Syria was targeted by 2 drones. U.S. and coalition forces engaged one drone, destroying it, while the other drone impacted the base, resulting in minor injuries to coalition forces. Also, the same morning in Iraq, early warning systems indicated a possible threat approaching the airbase at Al-Assad, and base personnel sheltered in place as a protective measure. Masayang pinanood ng leader ng Hamas ang pagsalakay ng kanilang grupo sa Israel noong 7 ng Oktubre. Ngayon, hindi makakailang mga kabayan. Naramdam ng mga Hamas ang lakas ng puwersang ibinubuhos ng Israel sa kanila para tuluyan silang humina at mawala sa mundo ito. Ang video inyong makikita ay isang patunay na handang pakawalan ng Hamas. Grabe. Ang bihag ito, pero sa isang kondisyon na itigan ng Israel ang kanilang ginagawang pag-airstrike o pag-atake sa Hamas. Ayon sa panayam ng Al Jazeera sa isang miyembro ng Hamas na handa silang makipagnegosasyon para palayain ang mga bihag nito. We are waiting to make an exchange deal
through mediators about the other prisoners who are they with Hamas people. You know, we are not talking about civilians only. We have military elements and settler elements among these detainees, and we have some civilians. We are ready to release who are civilians. We are ready to release them, but we want from Israeli troops to stop their aggression. Breaking news mga kabayan, dalawa sa mga bihag ng Hamas na pawang mga sibilyan mula sa Amerika ay kanilang pinakawalan. Ito ay matapos ang ginawang talumpati ni President Biden ng patuloy na pagsuporta ng Amerika sa Israel. Ramdam na ng Hamas na hindi nila kaya ang lakas at puwersa ng Israel Defense Force. Ang inyong nakikita mga kabayan ay ang aktwal na video. Si Judith at Natalie Ranan ay pawang mga American citizen na dinukot ng Hamas noong 7 ng Oktubre sa Israel at kanilang pinalaya kaninang araw lamang. Ang mag-ina ay inilipat sa Israeli border sa pakikipagtulungan ng Red Cross. Sila ngayon ay papunta sa isang base militar sa Israel kung saan ang kanilang mga pamilya ay naghihintay sa kanila. Ang development na ito ay kinumpirma ng Amerika. Panoorin natin ang naging pahayag ni US State Secretary Anthony Blinken. Good afternoon, everyone. About an hour ago, 2 American citizens held by Hamas since October 7th were released. These 2 Americans are now safely in the hands of Israeli authorities in Israel. We expect a team from the U.S. Embassy to see them very shortly. Over the coming hours, they'll receive any support and assistance they need. And of course, we're very anxious to be able to reunite them with their loved ones. We welcome their release. We share in the relief that their families, friends, and loved ones are feeling. But there are still 10 additional Americans who remain unaccounted for in this conflict. We know that some of them are being held hostage by Hamas, along with an estimated 200 other hostages held in Gaza. They include men, women, young boys, young girls, elderly people from many nations. Every single one of them should be released. Since the earliest hours of this crisis, the President has made clear that he will do everything possible to secure the release of every hostage. During my own recent travel to the region, I emphasized the urgency and importance of this to the United States and pressed our partners to do everything they can to help us secure the release. Since that time, we've continued to work relentlessly with partners to do just that. I can't speak publicly about the details of these efforts. I know you understand that, but the urgent work to free every single American, to free all other hostages, continues, as does our work to secure the safe passage out of Gaza for the Americans who are trapped there. In this particular instance, I want to thank the government of Qatar for their very important assistance. When I was in Israel last week, I met with the families of U.S. citizens that Hamas has taken hostage. President Biden, too, had the opportunity to hear directly from the families. It's impossible to adequately put into words the agony they're feeling of not knowing the fate of their loved ones. Worrying relentlessly about them, for their safety, for their security, for their well-being. No family anywhere should have to experience this torture. What I shared with the families, as the President did as well, is that the entire United States government will work every minute of every day to secure their release, to bring their loved ones home. They have my solemn pledge, those who continue to have loved ones held hostage by Hamas, that we'll continue to do that, working as though these family members were our own. Laban Pinas. Maraming salamat sa content na to mula sa ating idol na si Good News Philippines. Yon, subscribe kayo sa kanya guys, at syempre subscribe na rin kayo sa akin kung di pa kayo nakasubscribe guys. Maraming salamat mga kabokal. Tuloy lang ang update natin sa mga nangyayaring digmaan dyan. Sana matapos na to. Yun, ingat palagi, God bless mga kabokal.